afternoon, night, whatever time you're watching. Welcome back to my channel. For today's video, ito yung kadugtong ng part 1 ng Q&A. This video is really dedicated for health and body tips. Paano ba makakuha ng hourglass figure? Para ba makakuha ng summer body? Alam mo yung marami, how do you maintain a fit and healthy body? How do you maintain that sexy body? Sasagutin ko na lahat ng questions nyo and kung ano ba yung mga secrets ko sa katawan ko, how I maintain this kind of body. Kung ano man, kung meron man akong workout routine, malalaman nyo. So without further ado, let's start this video. Ayan, how to maintain sexy body. Workout routine po. Do you work out? If yes, what's your workout routine? Love you. Can you share your body care secret po? I'm so annoyed with my skin po kasi. I envy yours. How to stay fit and healthy? Love your vlogs po. Nicole is my name. Keep safe. Hi Nicole, keep safe din. So, ikasagutin ko yung mga questions nyo regarding body and healthcare tips. And, ito yung mga ginagawa ko. So, disclaimer lang ulit, what works for me may not work for you. Ito yung matagal ko nang ginagawa. Kung tatanungin nyo talaga ako, meron ka bang workout routine, Ate Rica? Hindi ako nag-workout. Wala akong workout routine. So, magugulat talaga kayo. Ito lang talaga yung mga ginagawa ko talaga. Number 1 lang naman talaga is discipline. Yun lang talaga. Before ko sabihin sa inyo yung mga healthcare tips, kung ayaw nyong sundin, then paano kayo magkakaroon ng summer body, hourglass figure, or kung ano man yung gusto nyong ma-achieve sa katawan niyo. It starts within you. So, nagbibigay lang ako ng tips dito. Siyempre, disiplinahin niyo yung sarili niyo. Kasi if gusto niya naman talaga, may paraan. Kung ayaw, may dahilan. First healthcare and body tip ko is to be disciplined. Disiplinahin niyo yung sarili niyo in terms of eating. Do some cardio. Hindi ako ma-workout routine like yung mga napapanood nyo sa ibang vlogs na ito yung workout routine nila, nag-gym sila. Hindi ako maganong type of girl. Mostly lang talaga, nasa bahay lang din talaga ako. Hindi ako yung very sporty or athletic kind of girl. Kaya, ang ginagawa ko is nagka-cardio ako to burn calories and improve my health. Hindi ako ma-running or ma-jogging kasi minsan talaga, aminin na natin, minsan nakakatamad mag-jogging. Pero what I do is brisk walking. Brisk walking is different from the normal walking. Kasi when you walk normally, mabagal, medyo tamad, pagka naglalakad ka. Pero when you say brisk walking, it's like in between of walking and running. Mabilis. Mabilis yung pag-walking mo. And dapat with the right posture din. At least 20 or 30 minutes per day. Yun yung ginagawa ko. And ngayon, nagsastart na ako ngayon talaga. Dati kasi gabi ako nag-brisk walking kasi may pasok pag morning. So ngayon na walang pasok and I have my time, ginigising nila ako ng morning and nagbi-brisk walking na ako. And habang nagpapaaraw ako, at least nakakuha ka ng vitamin D and nakakapag-cardio ka. Kasi yun lang talaga yung best way, cardio, para makapag-burn ka ng calories. Yun ang pinaka-effective, 20 to 30 minutes per day ha, at least 20 to 30 minutes para mag-burn ng belly fat. Second tip ko is by drinking probiotics. Yes, mahilig ako sa Yakult, sa yogurt. Yung lactobacillus strains kasi is effective in reducing waistline. Nakakaliit siya ng waist. So yun, mahilig ako mag-Yakult and yogurt. Pero hindi ko naman sinabi na maglaklak kayo ng Yakult dyan or yogurt. Pero yogurt is really good for your health. I do drink probiotics at least once a day. Tip number 3 ko is to cut down carbohydrates. Kasi pag kumakain ako, konti lang talaga. I eat a lot during morning breakfast. I don't skip breakfast. I'd rather skip dinner, pero I won't skip breakfast. Important meal of the day is breakfast, lunch. Kahit minsan, skip mo na yung dinner. Kasi alam mo, masama kumain ng madami paggabi. Totoo yun. Hindi sa babangungutin ka, hindi yung totoo guys. It's just a myth. And yung pancreas natin, kahit tulog na tayo, nag-work pa rin siya. Siya yung nag-grind ng food natin. Siya yung nagpa-process kung ano man yung nilagay mo sa katawan mo. So, wag kayo kakain ng masyadong madami paggabi. Yun lang yung sinasabi ko kasi alam nyo, pagka nag-start kayong kumain around 9 p.m. onwards, ayan na yung nagiging belly fat. Ayan na yung nakakatabang pagkain. Alam ko masarap pero
sabi ko nga sa inyo, ano yung tip kong unang-una sa inyo is you discipline yourself. Mahina talaga ako kumain ng kanin. Mahilig talaga kayo kumain ng rice. Masasuggest ko sa inyo, mag-brown rice kayo para, hindi ma-sugar. Hindi totoo yung sinasabi sa atin na, wag ka muna magtubig kasi mabubusog ka agad. That is very, very wrong. Mas okay nang madami kang mainom na water kesa pagkain. Yan yung lagi niyong tatandaan. Kasi mas importante na mas marami yung liquid sa katawan mo kaysa pagkain. Every morning, ginagawa ko talaga. Pagkagising, inom ng tubig. Bago maligo, inom tubig. Bago kumain, inom ng isang glass ng water. Kasi yun yung magkocontrol sa'yo. Na, importante kasi na laging may space for water. Kaya hindi totoo yung wag ka munang uminom ng tubig, mabusog ka. Actually, unahin mo yung tubig eh. Kasi, pagkainom mo ng tubig, isang basong tubig before ka kumain, okay lang kahit na mabusog ka, mas mabusog ka sa tubig, okay lang yun. Kesa yung mas mabusog ka sa pagkain and wala ng space for water, yun ang masama. Kasi hindi mapupush yun sa katawan mo. Yun din yung tinuturo kasi sa akin ni Daddy. Inom muna ng water bago kumain, maligamgam in the morning para hindi tayo sikmurain. Avoid soda, mga sugary energy drinks, discipline yourself. Sugar and liquid calories, yan talaga yung nakaka-add ng weight and nakaka-cause ng belly fat, nakaka-cause ng bloating, lalo na yung soft drinks. Gym yung kapatid ko, very athletic yung kapatid ko, kaya yun, tinutulungan din niya ako na ate, ganito, ganyan, ate, gawin mo, ganito, ganyan. Vegetarian yung kapatid ko, guys. Hindi yun kumakain ng mga sweets. Puro vegetables lang. And magpapalakas lang siya ng papalakas. Kasi, aanihin mo rin naman yan pagdating mo. Yun ang lagi sinasabi sa akin ng dad ko. Aanihin nyo rin naman yan pagdating nyo ng 30s. Ako, pag minsan nahihilig ako sa sugar, mga chocolates, lagi sinasabi sa akin ng dad ko na hindi mo mararamdaman yan ngayon kasi bata ka pa. Malakas ka pa eh. Game, minum ka, mararanasan yung mga side effects niyan ngayong bata pa ako. So, syempre, kung ano yung mga kinakain mo ngayon, yung mga tinitake mo ngayon, babalik yan lahat sa'yo pag nag-30 ka. So, syempre, dapat nag-i-invest ka rin talaga. And nasanay kasi kami nga dito sa bahay, kahit cold water, di pwede. Kasi ang cold water, nakaka-cause siya ng bloating and may hirapan tunawan yung pagkain of cold water. Kasi mas gusto ng katawan natin is warm. Kasi yung temperature nga ng katawan natin, di ba, is warm. Pero okay lang naman kung naiinitan ka, okay lang na pang-refresh yung malamig na tubig. Pero hindi nun maganda kasi yung laging malamig na tubig. So, yung normal lang. Kaya, bihira lang talaga kami na mag-soft drinks or siguro talaga pag may occasion lang magsa-soft drinks or iinom lang talaga pag may occasion. Pero hindi ako yung parang balance lang din talaga. Kasi ako, hinahayaan naman ako ni Daddy na uminom ako. Alcohol din kasi nakaka-cause beer. Nakaka-cause siya ng belly fat. Nakakalaki ng puson ang beer. Kaya, si Daddy, hinahayaan naman niya ako uminom. Lalo na pagkasama ko yung mga pinsan ko. Pero ako na lang din sa sarili ko, kinokontrol ko lang din talaga. Ngayon ko yung nagpapakabusog sa alak. Kasi parang pakiramdam ko, kinabukasan bloated ako, lalaki yung tiyan ko. Kaya ako lagi nagsusuot ng mga high-waisted, like mga shorts na mga fitted. Nakaka-cinch in ng waist ko. It's because yun yung palatandaan ko na pag sumikip na siya, kaya kumakain ako sa buffet. Kahit na nasa buffet pa ako, pag sumikip na yan, nagsastop na ako. It means, oops, sobra na yung kinakain mo, it's not good for your health, water na lang. Saka water therapy lang, guys. Yun lang talaga yung ma-recommend ko, water, water, water. Yun lang talaga yung trick ko sa sarili ko kung paano ko na-maintain to kasi hindi nga ako ma-gym, hindi ako ma-workout type of person eh. Control your food, control your food. Last but not the least na trick ko para maka-reduce ng weight, belly fat, body fat, whatever gusto nyo maka-reduce and mampapayat. Effective to, guys, kasi iinom ako dati, madalas ako uminom ng apple cider vinegar. Siguro kaya rin ako pumayat ng ganito kasi dati umiinom ako nun for my digestion din kasi. Apple cider vinegar, ayan, ilalagay ko yung mga health tips niya. Ito effective talaga to na pampapayat kahit i-search nyo pa. Ayan, lalagay ko yung mga health benefits ng apple cider vinegar dito para makita nyo. Tatanungin nyo sa akin, paano siya iinumin, ate? Ako, iniinom ko siya in 1 full spoon. Idadilute ko siya sa kalahating half glass lang ng water. Dadilute ko siya doon, tapos imimix ko siya full spoon. Tapos iinumin ko ng diretso.
medyo matapang lang yung lasa niya. Madalas ko siya iniinom before ako matulog. Para yun lang talaga yung magsistay sa katawan ko throughout the night. Pero dapat once a day lang. Pero dati twice a day, ayan, iniinom ko siya. Siguro kaya din ako pumayat ng ganito. And hindi na, nung bata kasi ako sobrang taba ko talaga. Insert ako ng mga baby pics ko dito. Nung bata talaga ako talagang patatim talaga yung mga hita ko. Yung mga talagang guhit-guhit talaga ng taba din. Kinukwento rin sa akin ng mga lola ko na nung bata daw ako sobrang taba ako, paano daw ako pumaya. Trick ko lang talaga, kaya na-maintain ko tong katawan ko na to, is kinokontrol ko yung pagkain ko. Yun lang. Drinking a lot of fluids and control. Discipline lang talaga yung masasabi kong tips sa inyo. After mo mag-pee, nung kakagad ng water therapy. I hope you really enjoyed this video and marami kayong natutunan sa health and body care tips. Ito lang talaga yung usual na ginagawa ko. Wala nang iba, I promise. And ayun guys, I really hope you like this video. Don't forget to like, comment, subscribe to my channel, and hit that bell button to get you notified every time I post a new video. That is all. God bless you guys and I'll see you in the next one. Bye! Oh, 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 oh.